Oh. Sige. Ang ina sa suportahan niyo. Sige wala. Sige. Kaya na natin naman. Wala ka rasas. Testing ako si. Nako wala din. Wala mo din. Wala no ipakangkit ko kape na ko. Order na lang. Contacts. Balik, bandel lagi. Bandel dua. Mas barato din ito. Barato din ito. Barato. Tingalan. Bandel dito. Natin sa site. WI. I L D A D A. Blue Day. Wild Day. Blue Day. Kapir. Sing. Ayan. Signal para kuha pa rin mo. YouTube itu ah. Kinahon mo. Dapat mo sa YouTube do ka mo ni Ranao boss. Yan ano ha. Pinili mo ba mo? Susunod na. Ano mo ha? Ayo YouTube ka lang. Ano na kagwapo sa Ranao? Tapos ka na niya. Wala ba? Sayang kailangan ko ano. Shot of the week, boss. Oh. I don't know. Kayong dalawa na iiwan ng ulo. Oo, yan ang clear na eh. Boss, pagkakasama na yan eh. Hindi, bago naman ako pumunta ko, 2 oras na yung tayo. Grabe ka, kasi yung tayo na ako. Wala isang oras, boss. Bumalik. O, boss. Tumama pa. Pusta ka na nga ako, kaya ka lang gusto nila. Kaya nga wala, boss. Wala na nalukan. Oh, sorry na niya ako. Ako ito. Kaya. Ako ko lang yung kawan. Ilan tayo lang? Dula na sabihin? Aray. May ikaw kami? Oo. Dula sabihin? Dula. Ito, mahaba pa yung oras. Mahaba pa. Ito karuan, makanaan ako. Dapat daw, mahaba ko. Saan may dapat na? Oo. Pare pa pare. Sige. Gustang magbuatan kelas ni kedua.
Dala yung sabihin. Ang kamay clear lagi na 800. Mahal din ang balik kasi. Ako, balik ko yung shipping. Mga kuwan ko. Balik na, balikan yung 250 yan. Kuwan mo. Alam, may bayan ko sa kanya. Wait, siguro sa'yo. Kuwan, sunod na yan. Ako, tumilan. Siguro sunod na yan. 1,000. Sisbol, ako. Sisbol. 61 na yung gusto eh. Pupuk-pupuk nila. Pupuk-pupuk. Ang nickname. Ayo, kaya naman. Ang phone ni Mas Tiniwan sa 5,000. Kaya kung bawal sa roller, duwil kayo sila. Wala yan mo nito doon. Wala yan. Kaya kamo na yung pagkakas. Simula eh. Sila roller. Simula roller po. At na sa bawal. Nagbabas ko na lang. Agay! Bato din yung hike sa pagulong sa dito sa ako rin. Hindi makinuwala sa ito na ulit. Ulit? Kasi nalood ko sa piyo. Hindi pa sa pasa mo na ako sa tuwa rin po. Wala yung tuwa rin po. Hoy, muna ako siya. Tuwa rin po. Pagsuyo. Dito. Ako nilakaw to. Ini siya ako ka na. Nasa building ako. Nasa building. Oo. Saan na ako rin. Pero, pinsa daw? Ang kontrato ko. Saan sa trabaho? Grabe. Lamano ko rin. Uli naman doktor ni Kuan. Darwin. Grabe nga tira. Sabi ka lang, pumunta ito. Hindi ako ito. Sakto ang istorya ni Juan. Yung cameraman natin, si Mahit. Ako na i-appeal, Mahit. Mahit! Ang natin si Mahit. Cameraman natin si Mahit. Apil na lang na tayo. Okay, mga hirap na wala ka na. Hilhil yun. Tapos, Gapo kayo nila. At least pabata mo ba? basta yung mga kasang kibayan na rin. Ay, dolan eh. Kung 555 dito na. Hilhil. Dito ka lagi na mapagkis. Ako kahit siya lang. Sige, sabi ba ko, wala ko na yung mga bagong lula. Pero tama ka po ah. Oras ko ako mga check siya. Sa tira ang mga kasino kalaban mo. Bro! Kaya pa nung kain. Nagka-boundary na rin sila. Si Kuan. Wala pa dyan. Wala pa. Ano siguro na lang doon sila? Recurso na ka. Nag-start eh. Okay na, gusto mo yun. Mga atan. Luha ang tayo balik ng program. Isang balik yan. Kaya tayo balik yan yan. Papay lang ka. Ha? Kaya yung mga una pa na Grabe balik yan. Hindi mo. Ako alam isa. Grabe ka. Pagkukarangan, di ba? Ako sila kita. Junjun, nagawag na, mali ka na rin. Nata. Eh ba? Grabe ka anay mo. Wala ka rito. Hindi ka. Sunod na ito, Sige. Sige, baman. Sige, kaya bigyan na. Isang ka. Wala na isa. Gabay
Sentimental balik. Hindi mo lang kaya mahal mo yan. Balik ko 200 daw ba? Bos, tampal. Bos, wala kang biatras. Bos, tampal na. Sa libig, Sunie. Sa libig. Sa libig. Sa nila, may problema. Super si. Kasi kami ang biliran, wala ka nila. Champion, Sunie! Sunie! Champion! Salamat, dos. Totoy Daga, what can you say? Pas mo.